Asan ka? Nasa bahay. Punta ka dito. Punta ka dito. Pagkanagan ako vlog. Yun na. Sa-sahol na naman vlog. Pasok ako mamaya. May pasok ka? Tapos, Gabi na ako dito. kamusta daw sa Benitulo? Hindi naman ako ng dat na magba. Oo, rabi mo. Per dollar. Bakit? Mina, yan na sabi. Nagrayo na kaya. Magbabang ka pa rin? Baka nirarom naman sa tubig sad ko. Sa kape talaga. Ayan, break time namin. At habang nakiga kami dito, nandito rin si Chinchin. Hinan lang natin yung boses kasi nagre-review. Ano review? Sagot. Nasagot na. Ay, sagot na nga pala na. Exam? Exam na yan? Ano? Ano lang, parang activity. Activity. Ayan kasi may signal kami dito. Kaya dito siya ano. Ang ganda ng sulat ito. Parang mga bilog-bilog. Yun nga. Mga sulat ni Chinchin, oh. Ayos na ayos. Pari-pari, oh. Yung pag tinignan mo sa malayo, parang puro bilog lang. Ganda. Dapat daw kasi, pag maganda ka, dapat maganda din yung sulat ng char. Joke lang. Magsagot ka lang dyan, baka mamali ka. Mag-focus ka lang muna dyan. Pagkatapos na lang yan. Ano pa niya ako? Ano? Sasabihin ka mga igin? Yung sinasabi ng mga bata, Papa, Mama, Mom. Pag mag-iinom baga mag-inom, Mom. Ayos! Mama, pupu. Oh. Yan. Ay, yung activity, yung mga unang sinasabi ng mga bata pa. Origin of the human language. Original. Hindi, ano Sabi mo? kung saan nagsimula yung salita o yung lingwahe. Sige. Bawa, di ba sa Bible, sabi sa Bible na ang salita ay nilikha ng Diyos. Di ba? Una pa lang, meron ng salita. Sa iba naman, paniniwala naman na yung salita, kaya ka natutong magsalita para makaano ng salita kasi una pa lang, infant ka pa lang, like baby ka pa Naririnig mo na. Ay mo pa, pag ba for battle, anong ganyan, battle, o ika, ano sa unang sinabi? Mama. Didi. Mimi. Mimi. Yun ang unang salita na naririnig eh. Aray ko, pinangiming guda po. Mama, Papa. Ano man nga mumu. Mumu, mumu. Tinatakot. Ano yan? Pinangiming guda po. Bunjing. Kailang kulo. Yan, parang ginakalam mo rin. Pulikat, Si Bunjing tulog na. Pinupulikat si Chinchin, oh. Tol. Si Bunjing tulog na. Tapikin mo. Pinupulikat siya. Wala na, tapos na. Pinupulikat. Wala na naman. Tapikin mo yung... Wag nga, ito naman parang ano. Parang ano?
tao. Manahayop. Pero sabi nga ni Sir, An expert. Yung tao. sabi ni Sir, Oh. napakadaling maging tao. Pero mahirap maging Ano? napakadaling maging tao pero mahirap magpakatao. Na pwede. Sabi nga ni Aristotle na hayop. Hayop. Ano nga yun sabi ni Sir? Saan nagsimula yung tao? Sa wangis mo daw kuya. Joke lang. Yung dalawa. Nag-edit si Paring Sunny. Pero iba na ang plano nito sa akin. Pinulusuhan ko na, pinulusuhan ko. Mukhang kailangan na talaga mag-deposit. Parang kailangan tumanaw ang dapog. Wala nang pinipili ito eh. Tertibog ko, gano'n magpayas. Yan, export. Magsago. Ayan po, lakas pa rin ng ulan. Ayan. At di pa rin makauwi. Magpapaw pa muna ng ulan. Ganda na sana ang daanan dun sa Bacolod. Lusot na. Pag magdamag na naman to ng ulan, sigurado bukas din naman makakadaan dun. Ngayon pwede pa, kaya pang daanan. Grabe yung ulan doon. Ganun. Ayan po, kape muna at medyo tumila na yung yung ulan. At ito si Chinchin, nagtimpla rin siya ng salabat. Ang paganda ng boss. Ang paganda raw ng boses kasi yung mukha niya maganda na. Boses na lang yung problema. Grabe mo. Ang boses, pero okay naman. Medyo okay naman. Ito yung iniinom niya na salabat. Salabat. Oh. Sarap daw to eh. Matagal mo na ginagamit yan? Matagal mo na ginagamit yan? Ay, nung ano talaga, nung doon Oo. na mama. Bumibili kami, may bilog-bilog pa yan Bilog-bilog, na, oo. sa trigo, di ba? Oo. Bumibili nga 5. Cinco. May salabat kada umaga. Ulog-ulog yun. Kaya nga, bilog nga. Oo nga, ulog-ulog nga. Ulog. Oo, may mga bilog-bilog. Ulog-ulog yun. Ito, bilog-bilog. Tapos may luya. Tapos may sili. Oo, kasi salabat nga eh. Ayan. At yung team, nauna na silang magkape. Pula. Tarot, nakapagkape na rin. At ako yung nalit kasi maliit lang yung ating yung ano ba yun? Heater. Maliit lang yung heater. Kaya nag-ulit tayo mag-init. At yan si Chinchin magdediretso sa ng assignment niya. Activity. At sila tatay at saka si Tilo, si Vicente ay nandun sa lake. Nangunguha sila ng kuhol. Pang ulam daw. Teacher nandito pa. Sir, kabay ka sir. Tapos na magkape si sir. Kuya Arnel nandyan. Doon sa loob. Bali nag-ano muna pagkakape ko. Larga na kami ni Kuya Arnel. Kasi bukas papasok ka Kuya Arnel. Pasok ka bukas. Papasok. Kailang magpapacheck up ka dun sa anak mo. Kailang papacheck up ka sa anak mo. Mamaya, pag uwi niya. Pag uwi pala, papacheck up si Kuya Arnel dun sa anak niya kasi yung lalamunan daw ng anak niya, na maga. Galing sa Maynila, kakauwi pa lang kanina. Di, parang walang boses, walang sound. Yan, may deliver. Sabay ka na lang sa amin, sir, mamaya. Uuwi na tayo. Mamaya, pagkakape ko. Yes, sir. Maganda na sana. Nag-iisip sana kami dito. Abangan nyo pag matuloy. Pag wala nang masyadong ulan. Pag pwede nang maglatag dyan. Pag di nabasa ay magkakamping. Yun ang pinaplano ng team. Para magcamping dito. So, di pa ngayon. Gawa nga ng laging umuulan. At laging basa yung putik dyan. Pero pag okay na, saka dito medyo hindi nagaanong yung trabaho. Hindi nagaanong maraming trabaho. Pwede na dyan. Siguro ngayong summer. Abangan nyo na lang po sa vlog namin. Ngayong summer.
At yan, nakalatag na kami. Bali, abang-abang na lang dyan para sa pagbuhos. Kunti na lang yung itatali. Ito yung hagdan. Diyan gagawa ng step ng hagdan papunta doon. Napakalaki. Abang na lang kayo sa pagbuhos ng bahay ni Chinchin. Slab. Tamo ay. Ito na sila. Nawa ng kuhol. Si Vince. At si tatay. Paulan sila. Nagpaulan sila. Dami namin huli yung tatay. Si tatay. Gabi kasi lumalabas yung kuhol. Dito tayo, planggana. Gabi. Gabi. Sa labas yan. Tatay, oh. Mga sila ng kuhol. Adobuhin. Sarap niyan. Adobo. Oo, dami. Kuhol. Nanguha sila ng kuhol. Tubig yun. Ayan po. Uwi na kami. Wala na, grabe na tubig. Uwi na kami ni Kuya Hindi na Arnel. makadaan. Let's G na kami. Habang walang ulan. Kaya pa yun. Umiulan pa pala ako. Yung kanina. Oo. Minuto ko ng wago. Uwi na. Ito yung kuhol na nakuha nila. Hindi pala ako mag... Tingnan nyo na lang doon sa vlog ni Vince. Panguha nila. Ayan po. Let's G na kami. Chin. Bye bye. Let's G na kami. Babush. Angkas ko yung magka-lookalike. At si Sir abot lang doon sa may sa may LCC sa kayang puntang Nabua. Let's go. Sakto yung jeep. Dito na hatid ko si Sir Teacher. Sakto puno na, Sir. Okay, Sir. Okay, Sir. Sa loob na si Sir. At diretso na kami ni Kuya Arnel.